Hello guys. So, may natanggap tayong regalo ngayong Pasko na vlogging setup sa isang sponsor. Number 1 fan natin. So, mukhang siseryosoin na talaga natin itong pagbablog. May vlogging setup na tayo. So, samahan nyo, i-unbox to guys. Galing pa ng Japan to. And guys, so ang una nating i-unbox yung stabilizer natin. May S5 3-axis stabilized gimbal tayo dito. So, nakuha to sa Amazon. Yan yung specs niya. Kaya na lang magbasa. Sino ba yung fan mo na yan? Ayaw mo pakita yung nagsiselos daw siya sa nagbigay. Aray ko. Wow. Oh, so may case siya. Yan. Para siyang gitara. Para siyang gitara. May tripod din pala siya eh. Wala ko wala siyang Wow. So, ito yung laman guys. Yan na mismo yung gimbal. Gaan? Medyo mabigat siya, parang may 1 kilo siguro. Mga 1 kilo. Pero mas maganda yan kasi yan ang Para stable. mas stable yung condo. Mas stable yung Ano hawak. siya ilalak? Tripod support din siya. Pwede siyang i-mount. Sa ilalim. Pwede siyang i-mount dito. So yun guys, yung stabilizer natin, yung gimbal. S5 3-axis stabilized gimbal. Video microphone. Universal. Tingnan natin kung compatible dito sa Android natin kasi nakalagay camera na universal. Try na check. So, ito siya guys. Dalawang linya. Hindi yan compatible sa cellphone, sa Android. So, need natin ng adapter para makonect sa vlogging cellphone natin na to. So, binilhan natin siya ng adapter na ganun. So, paano malalaman yun? Tatlo yung guhit nandito eh, pag yung sa cellphone, yung ito. Dalawa lang to, so pang DSLR to, tas sa mga camera. So, lagyan natin siya ng adapter. Hindi. Square yun sa amin eh. Ayan guys. Yun. Medyo malabo. Yun, tatlong guhit daw guys. Yung compatible sa Android natin. So, i-mount natin to sa cellphone natin para may mamaya i-check natin yung audio quality niya dito pag na kuha na lahat itong na-unbox natin lahat to. Meron tayo ditong LED na pang sa madilim na lugar, LED light. So yan yung brand niya, Ulan Z. Lalagyan pa natin siya ng battery. So guys, yung last, yung anong tawag dito, Patingin? triple cold show mount pang cellphone holder. Ito may i-connect to sa may stabilizer ba sa gimbal. Sa lahat na ata yun, paano connect mo yung mga live? Para makonek lahat yung mga ito. Ayan siya guys. Dito tayo ngayon sa Mariman. Testing ng gimbal stabilizer.
ngayon mag-harvest tayo ng strawberries kasi nahinog na yung tanim natin. So ayan, may kasama ako ngayon mag-harvest, si Maymay doon sa likod. May prank tayo kay Junel ngayon. Kunwari, kakasal ako. Charot. Kanino ko kakasal? Yun na sinabi ko. Wala, practice mo. Ganun, stand mo. Tingnan ko lang kung paano siya gamitin. Maganda yan pala pagka nakatulog. So yan yung vlogging setup natin. So ito yung main na gimbal natin, na-unbox natin. Tapos yung adapter ng mic, tapos yung mic mismo, tapos yung LED na pang sa madilim na lugar. So pag inon mo yan, mas liliwanag yung subject. Ayan, ganyan itsura. I-off natin para yung sino. Yun guys, so naka-activate yung face tracking ng mobile app mismo ng camera app ng gimbal. So may camera app yung gimbal. I-connect siya sa Bluetooth. Pero mas prefer ko yung original na camera ng cellphone ko kasi mas maganda yung setup niya. So pwede ring tanggalin yung, pwede ring pumunta kayo sa main camera. So mic test, tapos test ng gimbal. Yan yung mobile vlogging setup natin. So maraming salamat guys sa panonood. And pa-subscribe sa YouTube ko. Salamat and see you again next time. Hello Brad, so, nakuha ko na yung regalo mo Juan. Mike, salamat sa regalo. Merry Christmas and Happy New Year. Salamat daw sa akin. Thank you. So, mic test lang.